growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight, hit 'em, and you know I handle pressure. I do what I want, so I'm never saying never. I get what I want. What's up guys? We are going to Bantayan! Tara! Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. Direk, why selfie ni day? Namo. Huh? Pero mas nindot ang order dito lang ka. May pindutan ni? May pindutan ni. Ano mo? Ano pindutan ni? Ano lagi? Apang video ra so nesa. Oh. Touchscreen ni. Good morning everyone. So we are here at Bantayan Island. So maaga kaming gumising ngayon kasi maaga yung pictorial sa kasal. So actually guys, pumunta po ako dito para sa kasal ng kaibigan ko. Ako ba isang best man doon, kaya umuwi talaga ako from Manila to Cebu. Ayan. So let's enjoy the views in Bantayan Island. I can hear your voice. I can hear your voice. Good morning everyone. It's Sunday and it's day 2 na namin dito sa Bantayan Island. And actually guys, kahapon is hindi na ako nakapag-vlog. Gawa nung busy rin sa inatinan namin na kasal. So ngayong umaga na to is mag-ikot-ikot muna ako ngayon kasi yung mga kasama ko nang over. So mag-isa lang ako ngayon na mag-vlog. So eto, dito na yung dagat ni Santa Fe. So nandito ako ngayon sa Santa Fe. And yan, as you can see, dagat talaga to. So yan, mag-iikot-ikot muna tayo ngayon. So samahan niyo po ako sa pag-iikot dito sa Bantayan Island. So in 3, 2, 1. All your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. So nandito ako ngayon sa Pudyong Beach Resort. Sana hindi tayo pagalitan dito. Dito ako nagstay. Kumbaga dito ako nagtambay ngayon para makapag-drone din. And then sana walang sumita dito. Wala namang tao dito sa dito. Pero sobrang ganda ng lugar na to. Yan guys, oh, ito 60 natin. Yan. 'Di ba? Sobrang ganda. Yan. So kitang-kita dito yung dagat dito sa likod. Ayan. Ginawa ko guys papunta dito is duman ako dito along the bay. Eto, so sabi ng kakilala ko, kung papasok ka dito na dun ka talaga papasok sa pinaka-entrance is may babayad daw. So ginawa ko para makalibre, so dito ako dumaan sa public beach, then papunta dito, crossing here. So yan.
Sobrang ganda talaga ng buhangin dito guys. Napakalinis. At napakapino talaga yung buhangin. Tingnan natin. Try natin. Yan oh. Sobrang ganda ng buhangin dito. And sobrang nakakapag-relax talaga dito. And hindi pa masyado yung tao. Pero okay na rin. Yan oh. Ganda talaga ng buhangin dito guys. Sobrang pino. Saan kayo? Asa pa daw? Wala. What's up guys? Nandito po kami ngayon sa Bantayan. Bantayan, pinaka-center ng Bantayan. Bantayan, ito no? Pinaka-sentro na. Center ng Bantayan. Si Ibar ay nandun. Ito yung simbahan na kinasal kahapon. Ito, congratulations sa bagong kasal na si Colin at si Alex. Ito, no? So mamimili kayo ngayon ng dried fish o ano mo tawag? Anong Tagalog ng dried fish? Anong Tagalog ng dried fish? Tuyo. Ayan. At famous kasi dito yung tuyo. Danggit. Ayan. So tayo ngayon ni Connie. Samahan niyo po kami guys. Magkano ganito? Magkano ganito? Magkano ganito? 150? 150 to? Bago na. 150 guys, ito 150 pesos. Bili na kayo sa aming tinda ngayon. Daming tuyo dito guys oh. Ito bagong kasal, baka naman. Berapa kayo ko lang? Daghan na kayo ba? Kailan may kahaunan? Kada ba tingon? Kani. Ang ingon na. Kamu na gusto hapon, di ba? Hi guys, welcome to my vlog. Magkano ka dito ate? Anong tawag net dito? Fish tapa? Fish tapa. Puro bundok yun. Busino. Ito, bibili ko. Ito, 150. Pag marami bibilhin ko, may discount pa ba? Oh, di ba? Ito, discount. Kami yung bagong kasal ate. Daming tuyo dito guys. So, ayan. So guys, andito po kami ngayon sa palengke. Dito sa mga isdaan. Station ng mga isdaan. Sobrang dami ng isda. Bibili kami ng isda ngayon kasi babaunin namin mamayang hapon sa aming lakad. Ayan. So may isda po tayo dito. Ano? Kasi tawag gali ate? Pantat? Hindi. Ito. Parehas lang sila now. Ito. Magkano kilo? 40. Thank you. Ayan, so 40 pesos ang kilo dito ng scallops. So sobrang mura dito guys. Kaya usually yung mga nagbebenta ng scallops sa mga city ay dito umaangkat ng scallops. Ayan. Sa tawag ano eh? Hindi na bilib taon. Ito, gulaman daw tawag nito. Ito may content dito, tuyo na pina-dry pa yun. Saka lato. Ate, ito lato, di ba? Kasi tawag ni madam? Tambak. Tambak. Oh, tambak pala.
tatambakan tayo ng kuan isda. some strange evolutionary process going on. But mankind won't be destroyed. The fact that you Kasi tawag ani. Ano? Buhukan. Bakit walang buhok? Sa ubos ng buhok niyo. Gatay. Follow him on TikTok, Ibar Ibar the Boneless, the Vikings, ano? So ayan guys, nakabili na kami ng isang klaseng isda. Ito ay tinatawag na katambak. So, nagkakalagay ito ng 590 pesos, 1.9 kilogram. Ayun, sobrang laki. Katambak tawag nito, katambak. Ayan, 2 piraso. Ito yung mga mimili ng kuan, mga palengke. Palengke ang binili, hindi isda. Asa ito isingod? Ayan, titikman namin yung itlog na sinasabi ni Alex Kapa. Nagbugi protol ka rin. Paa magna. Paa mo ni. Ito yung sinasabi na itlog na alat. Taguangkan. Anong tawag nito ate? Taguangkan. Bakit taguangkan man? At sa itlog the chicken. Sinago. Yung Kung ilang pirasong itlog to sa loob? 2 malaki. Malaki. 4 na maliit. So malaki talaga. Iinin ko na to. Masarap to. Ito yung famous na sinasabi ng Bantayan Island. Mau gabang itlog gihapon gid. Ipirito mo agi. Paano sugban? Ito taguangkan kung tinatawag nila. Tikman natin ang taguangkan. Itlog gihapon siya. Ang laka. Di ba man ka beranan? Nuwa lagi buat ito bo. Ha? Mana? Mana patikon? Ayun, itlog pa rin yung nasa loob nito. Sabi na masarap luto. Pero okay naman siya. Mainit lang. Yun o. Ayoko na. 1, 2, 3, go! 3, 2, 1, 5. Kailangan ano kanang sughak. Ilang din ako. Ano? Ba? Gahi. Bapa dong ba Gipatay na. Ang puti ba na way dako no? ihaw. Gikal ba, gikal. Buhay pa man hinahan na. Ay, puti man. Ay. Kiyawan ano? Wala ko nang ana baka di sila. Ilan na? Unit man. Kana na bukat tumoy na ka. Ilang kata ba? Kata. Hoy! Mukbang. Hoy! Dira, ready. Kung sa ako doy. Tono. Doy ko doy. So ito yung mga bili namin, mga isda, lamang dagat, mga bulat, tuyo. Ayan, ito, tuyo. Ang dami, sobrang dami oh. So ito, lamang dagat, ayan. Surigao. Lamas. Pingarbiana. Amday. Natin yung pinakamasarap na manok. O ini bitay-bitay oh. Style nih, bitay-bitay ya baro. Style. May panit. Kami timpla no? Kami timpla. May gamit na. Bumog kay gahi.
So guys, ayan, hindi natin nakita yung sunset. Agay, yaway. Ayan, hindi namin nakita yung sunset, pero napicturean namin yung reflection ng sunset. Ayan. Sandera Beach.